Lord at napakaganda na nga ng panahon dito sa aming lugar. Lumaba ng bahay kasi nga napakainit na nga sa loob. Napakaaliwalas ng tingnan ng langit kapag maganda ang panahon. Pag ganito nga kainit ang panahon ay napakaganda nga magsampay ng mga nilabahan. Ganito nga ang panahon ay minsan nga ay nag-aagawan nga kami kung saan nga kami magsasampay. So, syempre dahil may dryer naman kami ay dinadryer na nga namin para hindi na nga siya tumutulo. Pero kahit nga naka-dryer mas maganda pa rin ang pinapainitan para nga hindi mabaho ang mga damit. Thank you Lord at napakaganda na nga ng panahon dito. Pag mainit nga ang panahon ay makakagalaw ka talaga, hindi katulad pag maulan ay wala kang magawa. Hirap din mamalengke kapag maulan kasi nga kasama ko nga si Baby Zoe, nahihirapan nga ako magbitbit sa kanya. Ito nga sumakay nga kami ng padjak kasi pupunta nga kami sa palengke para bumili ng gatas nilang dalawa ni kuya niya. Para sa akin mas maganda pa rin ang mainit na panahon kaysa sa maulan. Pag maulan kasi mahina ang benta sa aking tindahan, pati na rin kila Papa, wala nga silang isda kapag masama ang panahon. Kaya kung pwede lang sana na lagi na lang mainit ang panahon para nga lagi nga kaming may benta. Siyempre, sino ba naman ang gugustuhin na lumabas ng bahay kapag maulan? Nga sa Tabaco City ay napakarami pa nga ng padjak pero nga kailangan nga nilang maglibot kapag may pasahero nga sila kasi hindi sila pwede dumaan sa highway. Pagkahapon nga pagka-uwi namin ni Baby Zoe, ito na nga ay maglalaro na nga silang dalawa ni kuya niya. Pinapatulog ka nga sila dyan pero ayaw nga nilang matulog na dalawa. Tingnan nyo nga mga mare kung gaano kalikot itong dalawang anak ko. Minsan nga ay may biglang iiyak na lang dyan sa kanilang dalawa. Parang mga trompo itong mga anak ko kasi nga ikot ng ikot. Dito na lang mga mare. Salamat sa panonood.